Wow, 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 babangga, babangga! Yo, what's up mga kagat? Kakalis back, wala lang yung drone, pinagalit ko! So, point natin ngayon, lalakad tayo ulit. Kasama natin si brother, tapos yung yagit na sa likod, yan. Mangingisda tayo ulit. So ayun guys, medyo parang nagsasign siya ng tribunada. Yan. Medyo makulimlim sa part na ito kung inyong nakikita at may nagpapadyang malakas na ulan. Oo. Magkaway si kagawad. So ayan guys, yan ang malupit kong tito na mag-chicks. So kung ikaw single mom ka, napanood mo na ito, ano bang ginagawa mo? Hanapin mo na yung 5M squared na bangka at i-contact mo na ako. Break it down, yo! Malupit yung mga yan. So ayun guys, nandito na tayo sa labas. Yan. Mga kasamahan tayo dito sa dalawa at tatlong bangka. Pero wala naman to. Hindi naman tayo mahirapan dito kasi wala siyang puno. Ganda ng view. What a scenery, man. Alright. Sida. Alright. So yun guys, nandito na kami sa aming pwesto. Yan na yun ang basic paglalaglag. Paano masabi? Paglalaglag na aking brother dito. Tayo sa labas. Lahat dito. Woo! Goal! Espada, kanto na. Time. Paglalaglag na yan.
problema, all good sa ating nilaglag na lambat. So, ulit na lang tayo hanggang sa igawad natin sa maraming makulit. So, ayun guys, may dumaan na takbo. Kailangan baka dadaanin yung lambat natin. Kailangan natin paiwasin. Lakbard. Oh. Kailangan may mga nautical symbol tayo. Aming ng pagod na ito upang maging safe ang aming lambat ang hindi na naman sagasaan at upang hindi na sila magbayad ng kaukulang danyo sa magagawang pinsala kapag nasagasaan nila ang aming lambat. Takbo. Sir. Ilayo mo doon kay Kaniso. Nung pa mo. Laki, mga pare. Agat. Kagayad natin siya para hindi masagasan yung ating lambo. Mabantay.
agat. Basta kaming maghila. Then ito lang yung nahuli oh. Yan lang, mahina. Bawi. Better luck next time. Thank you for watching.